from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Hi! Hello! Mga kaibigan, sumasa inyo pong muli ang palatuntunang Kamaonga Zero! Ang pinakamatigas na palatuntunan sa buong Pilipinas. At tama po kayo, ako na po ito si Errol Dakame. Welcome sa ating pang-biyernes na pagtatanghal ng ating palatuntunan. A4 sa buwan po ng Mayo taong 2018. Napakahalagang araw sa mga kandidato sa barangay at sa SK sa ating bansa, sapagkat ngayon pong araw ang simula ng campaign period. Bueno, sa pasimula ng ating palatuntunan, unahin po muna natin ang mga maiinit na issue sa ating bansa. Insidente ng pagnanakaw sa Kalibo, sunod-sunod, Boracay closure, posibleng sanhi. Kagawad na kandidato sa pagkakapitan, nahulihan naman ng baril at shabu. Honoraria ng volunteer teachers sa halalan, hiniling ng DepEd sa COMELEC na tasan. Bureau of Immigration, walang karapatang limitahan ang kanyang religious works ayon kay Sister Fox. Isang opisyal naman ng PNP at siyam na cotton cops kinasuhan ngayon ng extortion. Muli magandang hapon po sa ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga nasa Metro Manila, neighboring regions, provinces, key cities, and barangays. How are you guys? At siyempre sa mga OFW na nakakalat sa buong mundo, we just hope and pray na kayo po'y okay po lamang. Paspasan po natin ang ating facing sa ating palatuntunan sa araw pong ito sapagkat hitik na hitik tayo sa mga impormasyon at balita. Unahin na natin ang report muna ni Bernard Binyosa, live mula po sa Diparo, Caloocan City. Dahil ang buong puwersa po ng Leader News Philippines ay nakabantay sa unang araw po ng campaign period sa ating bansa, and therefore ang mga Leader News Patrols ay nasa kanya-kanyang mga lugar at may mga binabantayan pong aktibidades po ng kampanya at may mga makakausap na kandidato. Unahin natin ang ating live feed mula po sa Diparo, Caloocan City. Naroon ang ating partner si Bernard Binyosa para hatdan tayo ng latest update dyan sa naturang lugar. Live mo pula sa Diparo. Partner Bernard Binyosa, magandang hapon sa iyo. Yes, magandang hapon na Errol. At tayo ay ngayon nga ang araw ng pag-uumpisa ng election campaign sa mga kabaranggayan dito sa buong Pilipinas. At ngayong araw, nakatutok tayo dito sa Diparo 168, barangay ito sa lungsod ng Caloocan. At kapiling ko ngayon ang isang incumbent na kagawad at muling tatakbo bilang kagawad dito sa barangay 168, Caloocan City. Si kagawad Pubeta Bet del Rosario. All right. Okay. Nasa kabilang linya si Errol Dakame. Kagawad Jovita Bet del Rosario, Madam, magandang hapon po sa inyo, ma'am. Magandang hapon po, sir. Welcome po sa Leader News Philippines sa Kamaonga Zero program. Maraming salamat po. Alright, it's our pleasure. Madam, incumbent kagawad ka pala. Bago ang lahat, ano po ang reaction nyo doon sa inilabas na narco list ng PIDEA noong isang araw? Madam? Hello? Hello, Kairol. Ito, si Kagawad Bet. Balik. Kagawad, magandang hapon po ulit. Yes. Apo, oo. Itinanong ko kanina, hindi mo lang narinig yata, kung ano ang reaction niyo po, madam, doon sa narco list na inilabas ng PIDEA involving barangay kapitan at mga barangay kagawad. Since you are a kagawad, madam, ano po ang reaction niyo? Nakakalungkot man, sir. Yung mga nilabas nila, kahit nga po sa katunayan po, hindi ko po nakita. Pero bilang barangay official, elected barangay official po, at ngayon po ay kakandidatong muli, nakakalungkot po naman.
talaga po may mga ganong opisyal na parang hindi po nila ginagampanan ng totoo ang kanilang mga trabaho. Kung Opo. paano sila pinagtiwalaan ng mga tao. Sinira nila ang tiwala ng tao, practically. Sinisira po nila ang tiwala ng maraming tao. Oh, at hindi tayo masisi pag sinabi natin wag na sila iboto. Tama po. Opo. Opo. Kagawad, ikaw pala chairperson ng committee sa barangay council. Opo. O ano po ang kalalagayan ng kalusugan ng mga kabarangay mo? Napaka-okay po naman kasi po marami tayong tulong na nagagaling po sa ating city mayor na mga libreng gamot po, lalo na po sa mga senior citizens. Nagbibigay po sila ng mga libreng consultation. So, malaki pong bagay yung po nagbibigay ng mga libreng gamot. Para po sa mga nangangailangan. Lalo yung mga mahihirap, Kagawad, di po ba? Lalo po yung mga mahihirap na hindi po nila kaya magbili ng gamot at magpakonsulta sa mga maaaring hospital. Yes, opo. Ngayon, re-electionist ka na kumakandidato kang muli, ano po ang naisipang magawa na parang gusto mo idagdag doon sa mga dati niyong ginawa? Gusto ko po sanang yung pong aming lying in ay sa kasalukuyan po. Dati po kasi pag upo ko, wala pong lying in. So ako po ay nakapag-usap kay Mayor Oka bilang leader niya. Nalagyan niyo po ng lying in, ito pong aming barangay health center. So ako po na may kanyang pinagbigyan, nagkaroon po tayo ng lying in sa murang halaga. So ang akin po, naisin ko po sana na magkaroon po ng dagdag na bed. Para po mas marami pa po ang matulungan. Lalo po sa aming barangay health center, gusto ko po magkaroon ng bed at paano ay yung pong mga talagang mahihirap ay masipit po silang matulungan. Dagdag na bed at syempre dagdag na tao. Dagdag na tao at dagdag din po doktor. Sa 24 oras po ay maglilingkod. Tama po. Servisyo po. Tama po. Lalo ang Diparo po ay sadyain pong lugar yan. Opo. Alright, so first day of campaign period. Yes po, sir. Kumusta po ang kampanya nyo, Kagawad? Sa kasalukuyan po, okay po naman. Nag-house-to-house po kami. At okay po naman yung mga response po ng tao sa amin. Very nice to hear that. Kagawad, we wish you all the luck. Sana manalo po kayo. At kami po sa Leader News Philippines, nakasuporta po sa mga mabubuting lingkod ng bayan. Salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos. Good luck, Kagawad Beth Del Rosario, ma'am. Thank you. Salamat din po. Babi po. Yes, Nard. Yes, Gairol. Okay, Nard, go ahead, Nard. Hello. Go ahead, Nard. Ayun, at ngayon nga ay maraming nag-iikot sa Barangay Diparo. Kanya-kanyang diskarte para mga panya. Para mga panya at makuha nila ang kiliti ng kanilang mga kabarangay. At yun na nga, ang pinakamakapangyarihan ngayon ay ang Commission on Election. Lahat ng mga patakaran na binibigay dapat sundin. Dapat sundin para makaiwas doon sa asunto. Alright, okay. Okay, live pa rin dito sa Barangay 168 sa Diparo, sa lungsod ng Caloocan. Ito pa rin si Bernard Minyos nagulat para sa Kamaong Asero, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Bernard Mendoza live mula po sa Diparo, Caloocan City. Thank you pala kay partner Pedi Bautista sa Bando because we're again live dyan po sa Palawan sa dalawang himpilan po ng stations. Wow, News FM 97.1 Rojas, Palawan. And we're also live dyan po sa Wow, News FM 98.5 Taytay, Palawan. Alright, sa mga nanonood po sa atin, mamaya may papakilala po ako sa inyo na isang batang-bata at gwapong kandidato sa pagka-SK. Meantime, nice ko po kayong imbitahin na i-like po ninyo at mag-comment kayo at i-share ang ating FB page, Leader News Philippines, na nakasimulcast din po sa ating YouTube channel, ang Leader News Philippines. And don't hesitate, we would appreciate if you can
indicate your comments. Magsulat kayo ng inyong gustong sabihin habang tayo po ay may mga bisita at may mga binabalitang napapanood po ninyo. At kung may impormasyon pa kayong nais pong i-share sa ating palatuntunan sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang ating cellphone number po ay 0995-148-3605. Again, 0995-148-3605. Ako po mismo, nag-ikot-ikot at nais ko pong ipakita po sa inyo ang ilan pong video na nasa poll ng ating camera sa mga aktibidades po ng first day of campaign period sa Baguio City. Mga kaibigan, heto po, i-roll po natin ang video ng atin pong nakita sa pag-ikot ng Leader News Philippines. Ongoing na tatakbo po, sir. Kandidato? Opo. Okay, Halika. Halika, ma'am. Halika, interview natin. Interview Halika, ma'am. tayo. Para, Yeah, ito sige, po ma'am. yung tatakbo. So, what's your name, ma'am? Incoming. Miraling Tiempo po eh. Kandidato po kayo sa pagkakagawad. Yes, Andres Bonifacio po. Andres Bonifacio, Opo, Barangay. opo. Familiar po kayo sa sa rules ng paglalagay po ng campaign materials? Opo. Ano pong sabi ng COMELEC, saan dapat? Sa walang magkakabit po ng poste, walang magkakabit po ng ng Meralco. Opo. Yun ang sinabi po ng pan po. Oo. Sa mga pribado pagpayagan. Opo. Yan, opo. Oo. Lang po, at, Kagawad, ano po yung reaksyon nyo doon sa ganun po talaga eh? Ano po yung Stand by reaksyon for nyo na our ilabas live yung video, video. yung narco-list na may mga involved na kagawad, kapitan? Ano pong reaksyon nyo doon? Ito na po ang ating video ng ilang aktibidades po sa labas ng ating himpilan. Video? Yes, roll the video. Tapos na. Okay. Sorry wala kasi kaming talkback dito. Hindi ko narinig si partner mo. Tapos na pala. Okay, tuloy tayo sa ating palatuntunan. So, yung nakausap kanina natin, father ng ating bisita, no? Na natuwa ko kanina kasi yung kanyang father ay very, very active, supporting our guest this afternoon who's running for an SK position, SK chairman's position. Nasa studio po natin, kinagagalak natin ipakilala sa hapon pong ito, isa pong estudyante ng kursong Bachelor of Education, major in English, batang-bata, very idealistic, maraming iniisip na kabutihan po para sa kabataan. Live on the studio, Danny Abril of Barangay Andres Bonifacio, Baguio City. Danny, good afternoon. Welcome sa Leader News Philippines sa programang Kamaong Asero. Good afternoon din po. Ayan, oo. First day of campaign period? Opo, first day po ng campaign period ngayong araw. Apo, kumusta po ang feeling ng isang kandidato sa pagka-SK at ngayon ay nag-ikot-ikot na kayo? Sa nalalapit po na campaign election, marami na po kaming nakausap, marami na po kaming in-house to house na mga kabataan sa aming pong barangay. And we aspire na yung mga advocacy po namin, yung mga platforms po namin ay maisakatuparan po sa aming barangay. Very good. Ang Barangay Bonifacio, malaking barangay ito sa Baguio City. At ilan bang SK voters ang nakarehistro ngayon? Nasa kalahati po ng 1,000 yung mga bumoboto ng mga SK sa aming pong barangay. Meaning 500. Opo. Marami rin, ano? And ilang kayong kandidato sa pagka-SK chairman? 4 po kami. Oh, okay. So, if there is 500 voters na liligawan ninyo at 4 kayong kandidato sa pagka-SK chairman, di practically, kung magdi-divide kayo into 4, equally 125. 125. In short, kung makakuha ka ng 200 votes, parang lamang ka na, no? Opo. Lamang na. Now, here's my question, Danny.
bakit ikaw ang dapat piliin na SK chairman na susunod na upo sa inyong barangay? Ako po yung dapat ninyong piliing SK chairman sa Andres Bonifacio dahil po sa 6 na taon po na pananahimik ng mga kabataan sa ating pong barangay dito sa buong Pilipinas, hindi na po nabigyan ng pansin yung mga kabataan, hindi na po nabigyan ng atensyon sa mga dapat po na mga aktibong mga programs sa aming pong barangay. Nanahimik po sila. That's why po as young as we are, natitrain po kaming mga kabataan para po mag-lead din po into another years of serving our country sa pamumuno sa iba't ibang henerasyon pa na aming pong aabutin po sa pag-stay po dito sa atin pong bansa. Alright. Relax ka, Danny. Relax, Opo. relax. Apo. Oo. So, halimbawa, ikaw ang pinili, ano? By vote. Halimbawa, ipagpalagay natin sa May 14, Opo. biglang ikaw nang nanalo. Ano ang mga gagawin mo sa barangay? Napakarami po actually mga platforms no about sa mga kabataan. Isa na po doon yung mga scholarship po sa mga OSY po natin no. Ang plano ko po doon no mabigyan po sila ng scholarship scholarship na hindi lang po dapat na receive ng mga regular student po from every levels ng basic education ng K-12 education, but then we also have to focus on the OSY student no that we are supposed to give them scholarship so that they will be motivated and they will be captured to go back sa kanila pong pag-aaral. Meron po tayo ngayong tinatawag na ALS, but then yung mga ALS students na to hindi po nabibigyan ng mga scholarship, but then itong ALS na po na ngayon no na ating pong programa ng pamahalaan no diminish na po siya, pa-abolish na po siya. So ngayon po meron pong pinopropose yung bagong yung ating pong gobyerno, tinatawag natin pong Open High no. Sa Open High na po yan no, tutulungan po natin itong mga kabataan na to so that they will go po sa close high sa K11 hanggang K12 po no para ma-prepare po sa kanila pong pag-aaral. Itong scholarship na po ito po yung magsisilbing kanila pong source of finances po para po makatulong sa kanilang pag-aaral. Oh, very good. Oo. Yung ALS design po yan sa mga hindi nakatapos sa elementarya at sa high school. Opo. Now, the good news right now, effective this year and will be applied for the academic year 2018-2019, libre na ang tertiary education. So, napakadali na ang mga kabataan na pumasok sa pag-aaral. Siguro ang pwedeng gawin ng SK, alalayan na malaman kung paano mag-avail, di ba? Opo. Dito sa Benguet, ang kolehiyo na may ganyang programa, libreng pag-aaral sa kolehiyo, ay ang Benguet State University. Oo. So, halimbawa, sa barangay nyo ay may mga hindi pumapasok for a reason that they lack financial finances po. resources. Oo. Wala nang rason para hindi pa pumasok, di ba? Opo. At aalalayan nyo na lang. Opo. We are going to connect with TESDA, with Department of Social Welfare Development po no para sa mga kabataan na po ito para po maalalayan po sila patungo po doon sa direksyon at makatulong din po sa kanila pong educational career po. At maging productive na mamamayan. Oo. Busy to si Danny, nag-aaral, mga kampanya ngayon. Pero basically, ang kampanya po ay a weekend a day. 1 weekend day yata kasi 4 to 12, ano? Opo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 9 days. 9 days. Mabilis lang. At mga magkakabarkada pati naman ang mga kandidato, no? Magkapit-bahay yata si Danny tsaka yung isa pang SK competitor, ano? Competitor. Sino-sino yung mga kagawad mo? Buong lineup nyo, di ba? Opo. But then, so far, yung mga active lang po na mga Ilan bang kagawad mo?
So far, meron po ako ngayong Di ba dapat 7? Dapat po 7, pero meron po kaming, meron po akong 5 grupo po na kasama po sa aking pong pinaglalaban po na kabataan tungo po sa produktibong pagbabago. So 5 sila? Opo. Sino-sino ang mga kagawad mo? Pangalanan natin. Hazel Aspuria. Si Hazel. Opo. Meron din po si Jan. Hindi ko po alam yung family name eh. Nako. Pero yung ano po nun. Di ba magkakilala? Si Jan Cardinosa po. Jan Cardinosa. Oh, kagawad Jan. SK kagawad Jan Cardinosa. Sino pa? Meron din po si Linwin, tapos po si Quincy Nancy. Anong apelyido ni Linwin? Linwin Rivera po. Rivera. Opo. Then si Nancy. Nancy. Quincy po. Quincy. Nancy po. Nancy. Parang parehas pangalan, ano? Quincy Nancy. Ito. So kayo yung mga magkakabarkada na iisang adhikain. Opo. Oo. Sana manalo kayong lahat, ano? Opo. At matulungan nyo si Kapitan sa pagpapaganda ng Andres Bonifacio Barangay, ano? Huwag kayong tutulad sa dating SK na dinuduplicate yung trabaho ng kapitan sa kagawad. Opo. Nakakita kasi ako, Danny, na pag yung kapitan nagpagawa ng boundary, papagawa din siya. Pag yung kapitan nagpasimento ng limawa, may pinasimentong sidewalk o pathwalk, ganun din siya. Oo. Ngayon iba na. Opo. Iba na ngayon. Mas magiging mas magiging meaningful, nakafocus talaga sa development ng kabataan. Opo. Oo. So, yun po yung ipopropose po namin sa aming pong barangay, ano? Yung aming pong yung community development, pagtulong po sa waste management, sa signages po, yung po sa seminars, workshop about po sa personal development ng mga tao. Ngayon po nawawalan po ng mga direksyon yung mga tao, nawawalan po ng self-confidence because some other youth maybe they are being bullied and then they experience abuse from the people around them, especially yung dapat tutulong po sa kanila, dapat na mag-grow, tutulong po dapat sa kanila na para po ma-nurture yung kanila pong potential and skills, yung pa po yung pumipigil sa kanila para po hindi po magawa yung kanilang dapat gawin po na magiging productive po sila sa ating pong community. Ayan. So which is yung kanila pong family. So ilayunin ko po dito sa sa aming pong barangay, no, na ma-boost po yung kanilang self-confidence, yung kanilang pong self-esteem through doon sa mga topics and then sa mga discussions po namin sa mga seminars about personal development. Of course, we are going to center here yung commands ng Lord, si Lord, no? Because we cannot achieve being makatao, we cannot achieve being makakakalikasan, no? Without this kapag hindi po natin i-center si Lord sa buhay ng mga tao na meron po sa ating community. Sabi po doon sa preamble, no? We the Filipino people implore the aid of Almighty God. Of Almighty God, no? Yes. Dapat yung atin pong nagiging halimbawa po sa ating pong mga barangay, kasi sa barangay po nag-start po talaga, di ba? Lahat ng mga proseso na nanggagaling po sa itaas nagsisimula muna sa barangay, ano? And then we are going to set an ideal leader po na sa ating pong barangay, ano? Kasi sa nakalipas na taon, no, wala talagang naging righteous leaders, ano? Puro po hindi ganoon po sa masyadong dinedegrade yung mga ating pong mga leaders, no, but there are some po na they corrupt the budget of the barangay so that they cannot fulfill yung dapat pong mangyari sa ating pong barangay po. Dapat hindi na maulit yan ngayon. Hindi na po dapat maulit yung gano'n. We are going to set the right model para po sa mga kabataan. Very good. Okay, so Danny, we wish you all the best. Sana'y manalo ang ticket mo ng straight at magawa ninyo ang pangarap nyong gawin sa mga kabataan sa barangay nyo. Maraming salamat po sa konting panayam na to na inyo pong inimbitahan ako sa lugar na to para po pakinggan po yung boses ng mga kabataan po dito po sa ating pong community po. Alright. Danny, good luck, ha? Opo. Thank you for visiting Leader News Philippines. Opo. Salamat. Alright. Mga kaibigan, we're gonna pause for a break. Saglit lamang at immediately sa pagbabalik po natin,
At dadako po tayo sa San Pedro City sa Laguna at may mga nangyayari naman doon na ihatid sa atin si Dryan Samara. Sa pagbabalik po ng Kamaong Asero sa ilang saglit. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Opo. Kapitan. Oo. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero. Alas 4:41 na po ng hapon, tuloy po tayo sa palatuntunang Kamaong Asero. Sa Leader News Philippines, si Errol Dacame pa rin po ito. Kumusta kayo sa mga oras pong ito? Again, thank you kay partner Peddy Bautista sa bando ng Wow News FM Rojas Palawan and Wow News FM 98.5 sa Taytay, Palawan. 0995-148-3605 ang ating cellphone number sa studio. Do like us, comment and share ang Leader News Philippines FB page na nakasimulcast po sa ating YouTube channel, Leader News Philippines. Bago pala tayo pumunta sa San Pedro City sa Laguna, gawin nga muna tayo sa lungsod ng Maynila. Alamin natin ang barangay na binisita ni Nolan Ariola. Nasa linya natin si partner Nolan Ariola live mula po sa lungsod ng Maynila. Lan, magandang hapon sa iyo. Go ahead please. Magandang hapon na Kaero. Dito ako sa Liwasang Bonifacio, sa may Loton, sakop ng barangay 659-A, zone 71, 65, ang lungsod ng Maynila. Kung sana dalawang pagkakaroon ng rallies, malawakang rally dito sa area na ito. At dito rin matatagpuan yung controversial na kapitan na i-report natin mamaya. Sa unang araw ng barangay election campaign dito sa lungsod ng Maynila, partikular na sa barangay 659-A, ay walang makikita mga election na paraphernalia dito sa barangay na ito sapagkat nag-iisa lang ang kumakandidatong kapitan sa katauhan ni Robert Albay. At may 8 kagawad lang ang naghain ng certificate of candidacy. Ibig sabihin, sigurado na ang panalo nitong tumatakbong barangay captain dito sa barangay 659 sa 5. Matatandaan itong incumbent na kapitan na Ka-Errol, si Kapitan Ligaya Santos, ay nasampahan ng 2 kaso. Ang isa sa BILG, isa sa Ombudsman. Sana unang kaso na inihain laban kay Santos ay ang reklamong neglect or dereliction of duty sa Department of Interior and Local Government or DILG. Isinampa ni MNK Acting General Manager Jose Arturo Garcia sa tanggapan ni DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Gino ang kaso laban kay Kapitana Santos, bulsod ng pagkabigong panatiliin ang kaayusan sa area ng Loton, malapit sa Philippine Postal Office. May kaugnay nito sa illegal vendors at illegal parking. Ang pangalawang kaso na isinampa laban kay Santos ay ang di pagiging aktibo ng kanilang badak o barangay Anti-Drug Abuse Council sa kampanya kontra droga ng pamalaan. Linawin ko lang kay Errol, hindi siya kasama sa narcolis, hindi kasama siya sa 5 nakasuhan nitong Martis lamang sa Kapabayaan. Sa Ombudsman. Sa Kapabayaan. Sa Kapabayaan at hindi pag-activate ng badak. Yes, Kyrol. Okay. So, dito naman, go ahead. Dito naman sa magaganap na malawakang rally bukas, nagsisimula na mag-tipon-tipon itong mga pro-Duterte at
At itong pinaglalaban nila, itong sinusunong na revolutionary government na gaganapin simula bukas at hanggang linggo. Saan nasasabayan sila o sasamahan sila ng mga kapatid nating Iglesia ni Cristo, siguradong mapupuno itong area na ito. At, actually, Nolan, ang Iglesia ni Cristo, ang kanilang aktibidades hindi gobyernong revolusyonaryo, kundi worldwide walk against poverty. Yes, tama ka, Aaron. Pero may information tayong nakuha rito na may mga iglesia na dadalo rito sa pagtitipon na ito. Hindi, actually, ang malawakang worldwide walk against poverty ng Iglesia ni Cristo, Nolan, will be on May 6 diyan sa Rojas Boulevard. Yes. Oo. At sabay-sabayan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas at iba't ibang lugar sa buong mundo, they will have that activity na maglalakad sila ng napakarami. Ang kampanya, hindi sa revolutionaryong gobyerno, kundi worldwide walk against poverty. Yes, at tama ka dyan, pero merong information tayo dito nakuha na nasamaan sila ng mga taga-iglesia para sa kanilang lalaban, Kyrol. Okay, so sige. So iba yung bukas, 5, iba yung sa 6. Kasi 5 pa lang bukas. Yes, Kyrol. Magaganap sa Sabado hanggang bukas tayo na yun na yung araw ng linggo para sa Walk of Life ng mga... Yes. In short, Nolan, yung mga pro-Duterte sasanib sa Walk for Life. Worldwide Walk Against Poverty. Tama ka dyan, Kyrol. Lalaki sila sa aktibidad na yan. Okay. Sige, Lan. Okay. So, ano pa ang nakita mo dyan sa lungsod ng Maynila sa unang araw ng kampanya? Wala tayong makitang nakapastil o nakadikit na lang ng mga campaign materials para masabi natin may itong urang araw ay may nagaganap ng kampanyahan. Kapag nasabi ko kanina, isa lang. Parang normal. Ang tumatakbong dito sa barangay na ito, wala siyang kalaban. Wow! Ano po? Sa madaling sabi, walang kahirap-hirap si Kapitan. Oo. Alright. Sige, Lan. Okay. Wala rito sa barangay 659-A, Zone 71, District 5, lungsod ng Maynila. Nolan Ariola, Leader News Philippines. Thank you, Lan. Thank you so much. Live mula po sa lungsod ng Maynila, si partner Nolan Ariola. Ang inyo pong napanood at napakinggan sa ating palatuntunan. Si Errol Dacabe. Sang Kamaong. Sunod-sunod natin ang mga report, ano? Ready na yata si Dryan Zamora sa San Pedro City. Alamin natin kung anong nangyayari naman dyan sa lugar na hawak ngayon ni Mayor Baby Katakis. Yan ang mayor ngayon, pero ang mga mayor, congressman, governor ay bawal makialam sa barangay at SK election 2018. Sige, alamin natin kung ano na ang estado naman ng first day of campaign dyan sa City of San Pedro. Live mula po sa San Pedro City, nasa linya na natin si partner Dryan Zamora. Dryan, magandang hapon sa inyo dyan. Live natin makakausap ngayon si Kapitan Abet Aquino ng Barangay Poblacion San Pedro City, Laguna, at ating kakamustahin ngayon ang lagay sa unang araw ng kampanya. Magandang hapon, Kapitan. Kamusta po ang ating kampanya ngayon? Ay, magandang hapon po, Ma'am Dryan and Sir Errol Dacabe. Magandang hapon po. Kap Abet, magandang hapon. It's our pleasure to have you in our program this afternoon, sir. Opo, magandang hapon po. Opo. Second term niya ito, Kapitan? Opo, pa-second term po sana ako, Sir Errol Dacabe po. Opo. So, itanong ko rin sa inyo, Kap, bago tayo dumako sa mga aktibidades sa inyong barangay, ano yung naramdaman mo nang biglang naglabas ang PIDEA ng listahan ng mga kapitan at kagawad na sangkot sa droga? Well, being kapitan na, sir.
Sa akin naman po ay natuwa naman po ako dahil at least po dito po kasi sa San Pedro, wala naman po kaming history ng ganyan na barangay captains, no po? Oo. So, at least po na ilantad po yan, yung mga barangay captains na alam naman po natin na hindi mo naman po dapat ginawa yan. Apo. So, mas maigi na po yan na nalaman po ng mga kababayan po natin, no? Kung sino po yung mga sangkot po dyan sa anti-illegal drugs. O yun, oo. Kasi nung habang pinag-uusapan ito na may ilalabas na mga pangalan ng mga kapitan kagawad, parang everybody sa suspect. Opo. So buti nang inilabas na. Dahil malinis naman po ang aming hangarin at wala mo po kaming involvement po dyan pagdating pala sa mga illegal drugs. Opo, oo. Kapitan, nakaisang termino ka na po. Ano po ang nais nyo pang idagdag doon sa nasimulan mo na? Ay, maulit po, Sir Errol po. Oo, nakaisang termino ko na, no? So, you're gunning again for another term. Ano po ang nais nyo pang idagdag sa mga nasimulan niyang proyekto na para po sa inyong mga kabarangay, siyempre? Siyempre po, nais ko pong ipagpatuloy po yung mga magagandang proyekto po namin dahil sa ngayon po talaga, marami na po kami mga proyekto na isagawa sa mga tao. Katulad po ng mga nabanggit ko po dati, nagkaroon po kami ng mga CCTVs na po rito. Talagang kinumpleto na po namin para po sa peace and order. Malaman po namin yung mga gumagawa ng mga kalokohan po dito. At awa ng Diyos, talaga nakikita po namin. At naayos po namin lahat ng mga gusot. At nakikita po namin sa CCTV ang mga buong pangyayari po. At isa pa po rito, ang paglalagay po namin ng mga solar LED lights sa mga madidinig na lansangan po namin dito. Madidinig na isita. At kinatuwa po ng maraming mga tao dahil sa history po ng barangay po namin, ng poblasyon, ay naisakatuparan po yung mga ganyang proyekto na matagal po ninanais na hangarin ng mga maisakatuparan po. No, sa pamamagitan po ng pamunuan po namin ay naibigay po namin ang mga kahilingan po ng mga tao. Very good, very good. Kap, magkano ba ang annual budget ng barangay po ninyo? Poblasyon? Sa ngayon po, hindi na mo po pakalakihan. Nasa 5.3 million po. Walang problema yan. Kay 5.3 yan or kunti pa, ang importante, tama po ang paggamit. Opo. Nasa tama po namin. At katunayan po niyan, ay talagang ano po kami sa mga tao at pinakikita naman po namin yan, transparency po kami sa mga tao. Dahil meron po, nandito po sa bulletin po namin ang full disclosure po. Nakikita po ng mga tao. Kung saan napunta, kung paano ginastos. Saan po napupunta, at yung mga pinagkakagastusan po namin at mga pinagkakakitaan po ng aming barangay. Very good. Kasi yun na taong bayan deserve to be informed of what's going on, especially sa mga financial transactions. At nire-report po namin yan. Kada po meron po kaming soba sa barangay. Ang every 2 years po na soba po namin, nagre-report po kami sa mga tao. Para po ang LG. Yeah. At ang mga sangay po ng ibang gobyerno po dito sa siyudad ng San Pedro, ano po. At talagang sinisiwalat po namin lahat yan. Nare-report po namin lahat sa mga tao. Ang pagiging transparent po namin. Yan po. Sa budget po ng barangay. No po? Opo. Kasi yan naman talaga ang dapat in the name of transparency. Especially ang pinag-uusapan po ay public funds. Opo. Maingat po kami dyan. Maingat po kami. Opo. Okay. So, nakikita ko po sa mga binibigay niyong datos na at kwento na matindi ang focus po ninyo sa peace and order. Kumusta po yung mga iba pang bagay tulad po ng mahigpit pang gobyerno kasi sa solid waste management, sa anti-drugs, etc.? Opo. Kami naman po, pagdating naman po sa mga illegal drugs, meron naman po kami mga surrenderies. At ang barangay po namin at ang pamunuan, kasama ng aking mga kagawad, ay support po kami. 100% po kami nga sumusuporta po dyan. Dahil sa amin po talaga, wala po kaming sinisino-sino rito. Kahit po kamag-anak po namin, kaibigan, pag po sumapit sa illegal drugs, kalaban na rin po namin. Kalaban po kami po ang laban. Yan po ang dapat. Walang sasantuhin kahit kamag-anak. Saludo po sa ating Pangulo sa ginawa po niyang programang ito. At yung mga surrenders po namin, siyempre po,
tinutulungan din po namin dahil siyempre gusto rin po nila magbago. Kaya may programa po kami para dyan. Sineseminar po namin. Siyempre po, sinasama po namin sa aming paglilinis, sa clean-up drive. Nasa kayo, makita rin po ng mga tao yung kanilang gustong gawing pagbabago. Ano po? Oo. Okay. So, Kapitan, first day ng kampanya ngayon. You only have parang 8 days lang, 9 days lang yata para mangampanya. Nasa inyo po, nasa inyong pagkakataon ngayon, mangusap kayo sa inyo po mga kabarangay, napapanood po tayo nationwide, worldwide. Actually po, Sir Errol kami pong mga kasama ko po yung mga bago kong kasamang konseho at SK Chairman, SK Gagawad, na sinimulan po namin kanina pong umaga. Kami po ay nagsimba po muna. Siyempre, unang-una, pasasalamat po sa ating Panginoon. Siyempre po, at sinimulan po namin ang pag-ikot po kanina. Maganda naman po ang tanggap ng tao. Kahit po sobrang tirik po ng araw, sobrang init, kailangan po namin talagang gawin, no po? So, mainit po ang pagtanggap po sa amin at exciting po yung ginagawa po namin kanina dahil kahit po medyo sobrang init at nagka-traffic, nakokontrol naman po namin at natutuwa po yung mga tao, naglalabasan po yung mga tao para po sa amin dahil hinahanap po nila talaga ang presensya po namin. Inaantay po kami. At pagkatapos po noon, siyempre po, nagsagawa po kami ng konting budol type. Pagkatapos ng namin ng kampanya ng umaga, ayun po, nag-budol fight po kami. Kasama po yung mga leaders po namin, mga tumulong po sa amin. At kasi naman po, nag-enjoy po ang lahat. Kahit po sobrang init ng panahon. Talagang araw-araw po namin gagawin. Okay. Opo. Kapitan, good luck po sa inyo and we wish you all the best. Sana po manalo ulit kayo bilang kapitan dyan sa Barangay Poblasyon sa San Pedro City. Maraming salamat po, Sir Errol at sana po, pagpalain po tayong lahat ng Panginoon Diyos. No po? Thank you, sir. Maraming salamat po sa pagbibigay niyo po ng oras po. Salamat po. Thank you, sir. Magandang hapon and best wishes. Salamat po. Salamat po sa Kamaong Asero. Thank you, sir. Thank you. Good luck. Salamat po. Salamat po. Okay, thank you. Salamat po. Yes, sir. Okay. Dry? Yes, sir. Go ahead, Dry. Mula dito sa San Pedro City, Laguna, Dryan Zamora para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Dryan Zamora. Nakasama natin si Kapitan Nabet of Barangay Poblasyon diyan po sa City of San Pedro. Ayan. Oo. Marami pang mangyayari sa ating palatuntunan ngayong hapon. Again, thank you. At patuloy nating si-share ang ating broadcast sa Palawan Province sa pamamagitan ng ating best friend Peddy Bautista Sabando through his Wow News FM stations. Diyan po sa Rojas, Palawan, 97.1 Wow News FM, Rojas, Palawan, and Wow News FM, Taytay, Palawan, na nasa frequency po ng 98.5. Si Errol Dacame, ang Very soon, iba pang mga lugar. Kamaong Meron Asero. tayong mga kapartner dito po sa Urdaneta, sa Baguio, sa Maynila, sa Tacloban, sa Cebu, sa Davao, sa Jensan. Susunod po yan. And of course, yung ating mga cable companies na kausap na kailangan po lamang puliduhin. Tuloy-tuloy na po natin ang mga balitaan pa rin. At exactly a minute bago po alas 5 na ng hapon. Ang bilis naman ng oras natin. Napakabilis. Oo. Pakabilis. Puntahan muna natin ang lugar ni partner Jojo Sikat sa ating programa. Saglit ha, mukhang nabisi si partner Jojo Sikat sa Senado. Puntahan muna natin ang Pasay City. Naroon si
paring Boyet Guillermo upang malaman natin what's going on there in Pasay City. Ayan, mukhang nabisi yung dalawa. Mama! Okay, sige. Nabisi yung dalawa, no? Partner Joe Sikat at partner Boyet Guillermo, baka nakamonitor kayo online. Ready kaming tumanggap ng inyong rumaratsyadang balita sa ating palatuntunan. Okay, sige. Balikan natin si partner Jojo Sikat sapagkat ready na raw siya. Muli natin tawagin, papasukin ang linya na partner Jojo Sikat mula sa kanyang lugar. Alamin natin kung nasaan siya. Partner Jo, magandang hapon. Go ahead please. Nasaan ka ngayon? Yes, magandang hapon na kasamang Errol. Nandito tayo ngayon sa tanggapan ng press office ng Progressive Media dito sa May Pasay. No? Sa Pasay City. Kung saan ay sinabi nitong si SPD o Southern Police District Director Police Chief Superintendent Thomas Apolinario na bukod dito nga sa sinasagawang COMELEC checkpoint sa mga kalsada ng ating kapulisan ay kanila rin natututukan yung mga lalabag na mga kandidato sa halalang pambarangay sa ipinatutupad na patakaran ng Commission on Election. Sa panayam, sinabi na Apolinario na kanilang titingnan ang mga kandidato na hindi sumusunod sa COMELEC Omnibus Code tulad ng sobrang sukat ng campaign material sa mga tarpaulina na ipinagbabawal ng COMELEC. Ang mga ginagawang paghihikayat sa mga constituent kapalit na ng halaga ay tinututukan din aniya ng SPD. Sinabi pa ng hepe ng Southern Police District, kapag may nakita sila nalalabag sa panuntunan ng halalan, agad nila itong ipagbibigay alam sa COMELEC para makasuhan at mabigyan ng sapat na parusa sa ginawang paglabag. Sa kasalukuyan ay napapakalat na rin itong si Apolinario na mga tauhan ngayong unang araw ng kampanya para sa halalang pambarangay upang masiguro nga yung kapayapaan at kaligtasan ng bawat kandidato sa nalalapit na halalan sa Mayo 14. Ito si Jojo Sikat para sa Leaders News Philippines, nagulat. Si Errol Dacabe. Ang Kamaong. Thank you, partner Jo. Jojo Sikat live mula po sa SPD. Pero nandun siya tumambay for a while sa Progressive Media office sa Pasay City area. Ang SPD kasi ang nasasakop niyan, Southern Police District Area of Responsibility, Pasay, Makati, Las Piñas, Muntinlupa, ano pa? Ayan yata ang apat na yan. SPD. Ayan. Kasi yung, pati Mandaluyong. Okay, 3 minutes after 5 in the afternoon. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Isa pang report ang ating pakinggan. Subukan natin si partner Boyet Guillermo kung ready na sa kanyang Rumere-Peking balita. Ambay. Okay, live mula po sa nasa Pasay City din yata. Partner, I don't know kung nasaan ka. Go ahead, partner Boyet. Magandang hapon sa iyo. Yes, magandang hapon din kasamang Errol. Pinangunahan kasamang Errol ng National Capital Region Police Office Director Chief Superintendent Camilo Cascolan ang pamamahagi ng 81 mobile patrol vehicle sa 4 na police district office ng Metro Manila at 6 na Innova unit para sa mga district directors na ginanap sa Camp Bagong Diwa, Taguig City. Sa ceremonial turnover ng mga mobile patrol, sa isang pinaspasan ng pari ang makina ng sasakyan. Isa-isa din nga inabot ni NCRPO Director Cascolan ang malaking simbolo ng susi ng sasakyan sa mga opisyal na katawan ng district police offices kung saan 27 unit ng mobile patrol ay napunta sa Eastern Police District.
Ating 7 unit naman ang napunta sa Southern Police District, 34 sa Quezon City Police District at 3 sa Regional Headquarters. Samantala, ang 6 na Innova unit ay para naman sa bawat District Director's Offices. Ayon kay Kaskolan, ang sinumang pulis na mapatunayang gumamit at nasira ang nasabing mobile patrol, siya ang may responsibilidad nito mula sa Camp Bagong Diwa. Yes. By the way, kumusta ang first day of campaign period dyan sa mga inukutan mong lugar? Come again? Kumusta ang unang araw ng kampanya sa mga lugar na naikutan mo ngayong maghapon? So far, alam mo, kasamang Errol, dito sa bahagi ng Pasay City, bibihira nating makita yung mga kandidato na nagbabahay-bahay. At katakataka din, na talagang mapapansin mo na hindi gaanong napakaraming mga poster na nagdikitan sa mga pader-pader. Wala talaga. Makikita mo lang mangilan-ngilan yung nasa isang designated area lang yung poster na makikita mo. Pero hindi kalat, talagang hindi gaano masyadong yung takbo ng eleksyon o magiging eleksyon dito at kampanya dito sa bahagi ng Pasay. So parang hindi sila aktibo masyado, parang pasimple lang. Hindi gaano, nararamdaman natin hindi gaano aktibo yung mga kandidato sa ngayon, At alam mo, ako may naaaninag na dahilan diyan kung hindi tayo nagkakamali. Alam naman natin. Anong dahilan sa tingin mo? Lalo ng barangay chairman. Naghihintay siya sa last day. Pag-involve sa illegal na drug. Huwag ka na mangarap. Huwag ka na mangarap. Di ba? Yan yung nangyayari. Diyan ba sa Pasay may mga suspect na nasa barangay? May mga suspect na nakaupo sa barangay? Yung iba, usap-usapan. Yung iba usap-usapan lang, hindi nasali doon sa narco-list. Yes, meron din naman na, di ba, napapasama. Katulad ng inilabas ng PIDEA na listahan ng mga di umano'y mga opisyal ng barangay na involved sa droga. Yung iba, hindi naman totoo. Wala naman silang kaugnayan sa droga pero napapasama yung kanilang pangalan. Baka magsalita tayo na ito, politika dahil malapit na ang barangay election. Yan yung kanilang mga sinasabi na kapag ganyang eleksyon, talagang iba't iba nga yung mga issue na ibabato sa kandidato, lalo na sa barangay. Ayan. Okay, sige partner Boyet. Live mula sa Bagong Diwa, Taguig City, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Boyet Guillermo. Live mula po sa SPD. Nine minutes after 5 in the afternoon. Kumusta kayo sa mga oras mong ito? Mainit talaga. Napakainit sa maraming lugar sa Pilipinas. Ang malamig na lamang yata ay, ewan ko sa Tagaytay area kung nakakapagtago-tago ang mga taga Maynila doon sa Tagaytay area. So, most likely, mas maraming magpapalamig sa Baguio City at higit sa lahat, mas maraming magpapalamig sa mall. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Diyan po madalas magpalipas ang ating mga kababayan pagka tag-init sa mga mall, kahit yung mga kumakandidato kapag nakaramdam na ng tag-init, tatakbo sa mall, papalamig. Ayun ako. Ingat po kayo sa mga kandidato sapagkat yung sobrang init, may expose po kayo. Kayo po may mga tinatawag na health conditions.
you might suffer heat stroke, no? Ingat, magpayong. Hindi naman masama magpayong, kaya nga dinisenyo yung payong para pang laban sa init tsaka sa ulan kung ano man na panahon meron, no? At paalala po sa mga botante ulit, no? Ang ating advocacy, kasama natin si partner Oliver De Leon, yung kanyang tropa dyan sa Tuguegarao City, malakas na sigaw natin, stop or no to vote buying. Ayan. Kayong mga botante, nais po namin paalalahanan ulit, piliin nyo, ihalal ninyo, yung talagang proven, yung talagang kilala nyo na matinong pagkatao, matinong tao at magiging maayos na leader. Hindi kailangan ng pera para bumoto. Ang inyong boto po ay supposedly sagrado. It's a right. Isa pong karapatan ang makapili ng karapat-dapat na pagtitiwalaan nating maglilingkod. Sisweldohan pati. Bagamat hindi kalakihan ang sweldo sa barangay, but of course sa Metro Manila, malalaki ang sweldo. 15,000, 20,000, 30,000. Ganyan eh. Sa Metro Manila. Sa probinsya maliliit. Halos parang allowance lang. But then again, it should not be the reason na ikaw ay kakandidato dahil malaki ang sweldo, maliit ang sweldo, ayoko. Passion for public service dapat muna, di ba? Yung puso na makatulong, makapaglingkod sa kapwa kahit kunti lang ang sweldo. Kaya lang, kung kayo po'y papasok sa paglilingkod, especially sa barangay, at gagawin niyo pong hanap buhay, ang sweldo niya, ay wala po. Baka mapamali kayo, no? Hindi po hanap buhay, no? Ang sweldo sa barangay, hindi po pwedeng iasang pamilya. At mas maganda nga po, kung kayo pa ipapasok sa mga ganyang paglilingkod, ay stable na po ang inyong hanap buhay para sa pamilya po ninyo. Kasi madalas talagang 99% sakripisyo ang public office. Lalo po ang barangay, front line service po yan ng gobyerno. Lahat pong klase ng problema sa barangay ay pupunta po sa barangay hall, pupunta kay kapitan. Kahit sabunutan ng magkapitbahay na chismosa. Kahit naliligo si kapitan o di kay nakayakap kay misis. kailangan time out muna dahil may kailangan tulungan. Yan po ang buhay barangay, ano? Sakripisyo para po dun sa mga sincere na lingkod barangay. Pero doon po sa mga ibang pakay, wala yun. Wala yun kasi ibang kanilang pakay. So again, ang aming focus ng awareness at pagpapaalala, pagpapaintindi ay sa mga Pilipinong botante. Nais niyo pong mabago ang sitwasyon sa inyo pong mga barangay. Kayo po mismong mga botante, tayong lahat ng mga botante, magbago tayo. Wag na wag tatanggap ng suhol o bayad o bili po ng ating mga boto. Yan ang unang hakbang sa pagbabago. Lagyan natin ng konting spice. Kapag may pumasok sa inyong bahay, inabutan kayo at sabay sabing, huwag mong kalimutan si kapitan. Pambili mo ng asukal, bigas, isampal mo bigla sa mukha! Hindi makakapagreklamo yan. Pustahan tayo. Hindi makakapagreklamo yan. At sa halip, ikaw ang magreklamo, kunin mo yung pera, ebidensya, laban doon sa nanunuhol para po iboto nyo ang kanyang dalang kandidato. I bet! Yan, I bet! Magandang pasimula po yan ang pagbabago sa inyo pong barangay. Pag-uusapan niya sigurado yan. Si ganitong kagawad, sinampal. Binibigyan ng 500 yung butante. Sinampal siya ng pera. Di ba? Yan, para mapahiya. Kasi marami pong kandidato na ibang pakay, mga makakapal ang mukha, gagamit ng pera, manlalamang yung mga tunay tuloy na dapat maupo ay nilalamangan, hindi nakakaupo dahil kulang sa pera, para mabago na, ha?
Kamaong Asero program sa Leader News Philippines ang inyo pong pinapanood. Opo, alas 5:15 na po ng hapon. Nakaisang oras na tayo kagad, partner. Isang oras na kagad. Ang bilis natin. Ang bilis natin. Balikan ko lamang po yung mga mainit na issue sa ating bansa sa araw pong ito. Insidente po ng pagnanakaw sa Kalibo. Sunod-sunod, Boracay closure, tinitingnang posibleng sanhi. Isang kandidato sa pagkakapitan na incumbent barangay Kagawad. Natiklo ng mga pulis, baril at shabu nakuha. Honoraria naman po ng mga volunteer teachers sa halalan, hiniling ng DepEd sa COMELEC na dagdagan pa. Bureau of Immigration, wala daw karapatang limitahan ang kanyang religious works. Ayon po kay Sister Fox, kilalang-kilala niya po si Sister Fox, di ba? Siya po yung madring inarest po ng Immigration Bureau at ipinadedeport. Ewan ko kung na-deport na ito. At panghuli, isang opisyal po ng PNP at siyam na kotong police. Kotong cops, ninja cops, kinasuhan na po ng extortion. Yan po ang mga may init na issue sa ating bansa. Natin pong binantayan sa maghapon. Manatili po kayong laging nakaantabay sa ating palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At pinapangako po namin na kayo po'y gagawin naming updated sa lahat pong mga nangyayari sa ating lipunan so that kahit yung mga OFW ay nasa ibang bansa, nalalaman po ang nagaganap sa mahal na bayan nating Pilipinas. So far, so good. Mainit ngayon sa maghapon. Nakaisang araw ng kampanya yung mga kandidato. Siguro yung iba may pulong-pulong mamayang gabi. Okay yan. At wag lamang kayong lalabag sa COMELEC rules ng pangangampanya. Sir Errol, magkano ba ang dapat gastusin ng isang kandidato sa isang botante? Ganito ang batas dyan eh. Ang kandidato, isang kandidato allowed na gumastos ng 5 piso. 5 piso lamang para sa isang botante or sa kada isang botante. Meaning, kanina si Danny Abril, di ba? Sabi niya, meron sa kanilang 1,000 botante. Mga 500 yung SK voters. Therefore, ang pwedeng gastusin, allowed na gastusin ng isang kandidato sa pagkakapitan, halimbawa 500 ang voters na regular, edi 500 times 500. Magkano ba yon? 500 times 500. Daanan natin sa calculator. 500 times 500. Mali. Hindi, 5 pesos. Ano ba naman ako eh? 5 pesos times 500. Hindi, 2.5 lang. Only 2.5. At dapat lumabas na overall na gastos. Election expenditure ng isang kapitan na may 500 botante. Kung 1,000 ang botante sa barangay po ninyo, 5 pesos times 1,000 simply is equal to 5,000. Lahat na dapat yon. Tarpaulin, gastos sa pagkain, polyetos, kung ano-ano pa dapat, hanggang 5,000 ka lang. At i-report mo yan sa COMELEC. Maximum of 1 month after the election. Pag hindi mo nagawa yan, magkakaproblema ka sa ombudsman at sa COMELEC. Ayan. Sige. So what we can say, good luck sa lahat pong mga kandidato. Good luck sa inyong lahat. Manalo ang pinakamatino. Iboto ang pinaka-the best. Sa ngalan po ng aking co-pilot, Engineer Oliver Licop, ang ating producer on the go. Binibining Angie Pusil. Buong pwersa po ng Leader News Philippines, nagpapasalamat po sa inyong lahat. Ako pa rin po ang inyong kakampi sa public service at sa mga balita, si Errol na kami sa tigasing palatuntunang Kamaong Asero. Nagsasabing see you again tomorrow and God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol na kami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.